Hi everyone! So, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, pang 14th day na ng aking quarantine. Quarantine? Pang 14 days na ng aming quarantine dito sa hotel. And ngayon, kaya ako nag-vlog dahil favorite ko yung pancit. Yun na to, ganitong pancit, favorite ko. Yan. So, magmumukbang pansit tayo ngayon. Yes. So, in my 10 days dito sa hotel, sobrang, alam nyo yun, nakakainip, sobrang, parang alam mo yun, parang hindi mo, kaya naman, kaso lang, wala ka talagang magawa, kundi, kain, upo, lakad, tayo, cellphone, ano pa, ayun. Tapos sa isang araw, 5 beses kang kakain. Breakfast, merienda, lunch, then merienda again, and then dinner. O, diba? Ganon, karami kumain. Kaya, di na paghalata na tayo ay nananaba na. Yan. Pero tips ko lang sa mga tips ko lang sa pagko-quarantine ay laging maging positive. Think positive lang, din laging prayer lang lagi. So, shoutout na pala sa akin mga kaibigan na nandyan sa spectrum of the seas, friendship, Monco, and Baby Queen. Alam mo na kung sino ka, Baby Queen, and Ate Gina, Ate Lorena, and Kuya. Ingat kayo dyan. Ayun, konting tiis na lang at nandito. At kami ay matatapos na sa aming quarantine. So, naka 10 days na kami. Meron pa kaming 4 days to go. 4 days to go na lang. Ayun, excited na umuwi sa bahay at excited nang makapagluto ng mga masarap na pagkain. Ano to? Ayun. So, dahil dyan, hi Zarlan Zabala, shout out sa'yo, thank you sa lahat ng tulong mo kung paano yung mga sa YouTube. Thank you, ikaw ang aking mentor, and then nice ang iyong channel kasi nag-grow na siya at ang dami mo na ring subscriber. So, more. Yes. Thank you so much sa lahat ng nanonood sa aking channel, and thank you sa lahat ng aking subscriber. Ayan. So, kain na tayo, guys. Oh, 21 pa lang, di ba? Kailangan mo ng parental advice, ha? Para makasal kayo. Sige. Paano kung walang ganun? May tinapay. Ang sabi mo? Ganito na lang, bumalik na lang kayo kapag 25 years old na kayo. Ay, hindi mo pwede ng ganyan kasi exactly yung tatay ko. Tsaka mag-flower bird. Kailangan masunod. Nga pala. Gusto ko ito pinapalamanan eh. Ito. Tiyang! Yan. Ganyan. Tapos, ganyan. Sarap. Favorite ko kasi pancit eh. Ha? Sino na ang nakatek sa inyo? Alam niyo ba nagsisimula ang lahat sa isang halik, sa tenga. Tapos saan sunod? Ikaw.
lake. Very good. Tapos, pupunta yan doon sa kanluran. Kaya kayo lahat, makinig kayo sa dalawa. Bago nyo halikan ang Dahil wala akong magawa, nag-text ako. kailangan handa kayong pakasalan. So, ginagawa ko. Sabihin niyo ko, sex is an evil. Louder. Sex is an evil. May background ako guys, nanonood kasi ako ng movie. Sino? Makain ba kayo nito? Nagawa niyo rin ba to? Dito ba naman ito si Bumubaya? Oo. Sino sila? Ano yung magulang nila? Balae! Kayo! Kita! Nandito si Balae! Pumamatikan! Tara, pasok po kayo! Dito lang, tulungan kayo! Dita! Andito si Balae at nasa pa yung kita! Dita! Sila Balae! Ako yung kamay na kami. Tulog din natin meron tayo dito ngayon. Hindi sana naman lang kung nakapaganda ako at nakapagulong. Baka kanina nalulosan ako. Anak ko na dyan. May hawak ko to, ha? Hello! Ay, hindi mo na kayo rin. Yuki! Kung ano maligit yan, magpapagpapagpapagpapa niya. Sarap guys. Huwag na lang, hindi na kami kilala. Hindi na kami magkakita. Pero malapit na ako sa mga bata. Kailangan natin mag-usap. Kaya kami nagpunta dito. Hindi namin tatalikuran ng mga obligasyon sa inyo nila. Huwag po sana mama sa mait. Iniisip lang namin ang mga bata. Ay, ako. Pag-ayin pa natin, hindi pa yung pamilya na tayo. Oo nga. Hindi kami papayag na mag-iwento sa ano? Mas maigi kung malalaki yung para sa States. Mas maganda na hindi po. Nakakatawa pinapanood ko eh. Marriage is a serious matter. Kaya ako kayo tinatawag dito. Gigi tells me, may babae ang tawag ng tawag. Hindi daw ang pangalan sa particular name. Ayon sa kanya, shotgun wedding ang sasabihin niya. Tutol ang mga magulang niya. Lance, Iyo, sabihin mo sa akin, handa ka na bang magpakasal? Kung kayo ko, sigurado na ako. Ang hindi po ako sure kung papakasal kami, kaya ko ba siyang buhayin? Kung gayon, mas mabuti pa muna natin ituloy. Hindi mo po sa ganun. Ayoko masangkot ang simbahan, Gulo. Father, please, lyrics na lang po. At saka anong sasabihin namin sa mga bisita? Napakasalit ba yan ako, hindi? Sabi ka naman ng mga sasalit ko eh. Ate baby, sinita ito. Una na pong kasal, hindi na po tuloy yung kasal. Ay po, yung pati kasi tutol po yung pamilya nila. Binigyan ng kahihiyan. So, sabi niya, papakasal ka na. At least, his parents know na. Kaya nga, kailangan niya mag-share sa simbahan na tago. Para hindi nila kami bilhin. Kung hindi, ewan mo. Dapat step, kundi mag-expire yung license namin. Sabi nila dun sa pare.
Hindi niya alam kung paano kami bubuhayin. Ito pala, hindi seryoso yun. Dahil kung hindi niya sinabi, at isasama na tuloy yung kasal. Okay lang sa'yo yung ganun. Na, Yung papakasal ka sa tao na pipilitan lang. siyempre hindi. Ano na sa kanya? Tsaka yung parents ko. Kapag-ibig pala parang bili na kuryente. Ang daming hidden charges. Wala kang laban. Safe ka na dito. Sana, So, ayan guys, tapos na akong kumain. Di ba? Simut. Hindi halatang ayaw ko ng pansit, di ba? Thank you sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Tsaka sa mga nagsusubscribe, maraming salamat. God bless to us and more blessing. Keep always safe and stay at home. Thank you. Bye-bye. Don't forget, sa mga bago lang, don't forget to subscribe. So, hit the bell button and then press the subscribe button there. And then, leave comment below kung ano pa yung mga gusto yung video na gawin ko. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung room ko. Ayan siya. So, I'm alone. Ayan, nag-iisa lang ako sa room. Ayan. Thank you so much for watching. hello, oo naman, bakit naman hindi? Bye-bye. Mas ganito yung view dito sa labas. So, ayan lang yung tinatanaw ko everyday. Ganyan. Ayan lang. Ayan yung view sa labas. So, matanaw lang ako dyan. Ayan. Diba? So, kung patanggal ng inip. So, ayan ang ginagawa ko. Yan ang ginagawa ko everyday. Washing outside na napakatahimik. Walang taong walang tao, pa isa-isa lang, ganyan.